Kaya na mga kabibip, check out my new bike. Bro, yan ba yung second bike natin? Yes, bro. Ayan. Maganda yung ano niya, yung makina niya. Sa lahat-lahat na nakita kong Rusi, to be honest mga kapibib, compared to my Rusi Classic 250 as well, ito yung magandang itsura na makina. Itsura wise ha, I'm talking about the looks. Ay, gusto niya ng Harley. Alam ko bro, na ano ka na, para makakamit natin yung Harley na yan. Hintayin mo lang bro. Dapat bro, batasan, no? Parang Harley na siya. 10 inch. Batasan. Ilang inch ba to? Siguro mga 6 or 7 inch to. Na, siguro. Pinark lang namin si Jeep dyan. So, nandito kami sa Rusi ngayon. And as you see, may Rapid 150 sila. Ewan ko kung FI to. Siguro, carburetor to eh. And yun nga, kung saan ako maraming haters. RFI 175 mga kabibi pamin. Look at that. Sarap applyan itong color blue. Applyan ko na kaya to. Cute eh. And meron din silang color yellow. So yun mga kapipi, dala-dala ko yung Jeep namin. It's mine for the time being. And yun nga, napabili ako ng motor in a rush. Hindi talaga ako ready ngayon, although may dalang pera. It's not mine. Pero yun nga, napabili ng Lucy na motor in a rush. Tabayanan nyo kung anong bibili namin. It might be this one, RFI 175. Meron din akong gustong scooter doon, medyo maliit, Rosy Gala. And gusto ko rin to. Ayan siya mga kapipip. It looks like Aerox. Charot. Pero yan nga, Rapid 150 siya. Suggest ng kaibigan kong si Arnold, I should go with the yellow. But I like this one, the matte blue. But they said I should go with the yellow. I don't know if I should. Ayan, big shoutout sa mga kapipip ko na pumili ng matte gray na Rusi Classic 250 kasi sila lang yung merong golden fork. Ayan. Look at that. Rapid 150. I'm not quite sure if it's FI just like this one, pero maganda din. Ayos na ayos, 150cc siya. Gusto ko talaga to eh, pero ang binabalak naming kunin is Royal. Wala daw silang Royal ngayon. I'm not quite sure, but I still have a crush on this one. A big crush on this one. Grabe, kamukha talaga ng NMAX eh. Oh, may magagalit na naman. Kanalo yung itsura niya. So, ayan. Comment down below mga kabibip, which one do you like? The acid yellow or the matte blue? Definitely, I'll go with the matte blue. And like I said, sa pagbawi ko sa aking sinabi, mas maganda siya sa NMAX. Mas slick looking siya sa NMAX. I mean, look at that. Wala nga lang siyang ABS. Ito. Bakit mo tatanggalin? Baliw. Paano makita yung Papasawin na naman yung kaibigan ko. Anyway, this is 90,000 in cash. Marami nagsasabi na hindi siya goodbye and I agree with that. Hindi siya goodbye. Goodbye. Paalam. Hindi siya hindi maganda yung pressure niya. Pero kung ikukumpara mo talaga siya sa Yamaha NMAX, I'm sorry Yamaha, I'm still a big fan of your XSR pero mas maganda siya sa inyong NMAX. And 175cc siya, so it's okay. Tignan nyo naman, diba? Sura palang panalo na, pero like I said, the cash right now, it's not nice. And yun nga, pati yung dash niya digital din, speedometer niya digital din. That's why I like this bike. It looks slick. Looks good. So, yun nga. Can't afford it. But, I'll be buying this one very very soon. Promise ko yun mga kapipit. I'm checking out the yellow. I'm checking out the blue. Maganda siya. Actually, marami ka mapagpipilian sa Rusi. And nakita ko rin yung passion nila. Maganda din yung passion nila. But this is Gala, the red one. Kasi wala silang Royal 125. I'm trying to pick, is it Passion
Is it the Gala 125? Is it the Rapid 150? Or the Rusi RFI 175? Obviously mga kapipip. Grabe makasigaw si ate ha. Anyway mga kapipip, ang RFI 175 mga kapipip, 10,000 yung down niya, ang 3 years niya nasa 3,000 plus. Unlike this one, this is a very practical thing to do right now since it's pandemic, kasi yung cash niya nasa 43 lang, sabot-sabot lang kung gusto mo manghingi ng discount. Ito lang talaga yung kaya ko for now, and maybe next time na si RFI 175. So yun nga, nakapag-decision na kami, Gala talaga yung bibili namin. We'll be picking the yellow, and I'm not going to buy this one, obviously, as you see. Uy, hindi yan yung yellow na gusto natin. Uy, uy, uy. Sabi kayo, ano yung sinasabi mo? Uy, yung joke mo, saan yung joke mo? Ay, mga kaibigan ko. Walang gasgas, no? Ito yung walang gasgas eh. Hindi natin bro sa harapan. So yun nga mga kapipip, I'm ready to buy a new motorcycle, a new scooter mga kapipip. That's my second Rusi bike, although not this one. Kung na-clickbait kayo, not this one, hindi pa kaya sa ngayon. But it's one of my plans next time. So ayun nga mga kapipip, yun yung bibilin ko. Si Rusi Gala. So yun, like I said mga kapipip, that's why I picked this motorcycle or this scooter kasi tignan nyo naman, maganda pa rin yung itsura kahit na maliit, and sinunod ko yung suggestion ng aking kaibigan which is yellow para kita ka talaga sa daan kasi masyado siyang maliit para sa akin, so yellow is fine. This is my second bike, Rusi Gala Sporty. Ayan, meron din sporty ata na Honda or Yamaha, ha? Anyway, maganda naman yung itsura niya and mura pa. So yun bro, so yun mga kabibip, things to remember with this one. This is a new Rusi motorcycle. So kapag cold start or ang tagal niya mag-start, open this one, click it here. Yan yung choke lever niya. And kung gusto nyong i-idle or gusto nyong babaan yung minor niya, i-twist nyo lang yan dito. Ito po yan, mga kapipip. So ayan na yung mga resibo namin and everything. Fire it up! Si bossing na magpa-fire up. Nakutok na. So ayun, at least yung mga kapitip, sinutok na ni bossing. Kailangan talaga yung chok ang mga bagong motor. Headlight. Headlight. So full tank siya, no? Kasi headlight ha? Full. Ayan yun. Ang dami ka pwedeng i-mods dito. Ayan mga kabibi, pasisi, pwede nyo i-mods. Kasi naka-halogen siya. And yun nga. Wow, ayos! Grabe. Bossing, salamat. Anong pangalan mo? Arman. Sir Arman, salamat. Nila lang tayo. Isin mo yung ano. Bro, ano yan? Ano yan? Bakit tumanda? Automatic. Kala ko, ano? Tiglat siya, nasanay sa tiglat siya. Oh. And as usual mga kapipip, matigas ang stand niya, like my Rusi Classic 250. Pero ayun, to start it up mga kapipip, pihitin nyo yung front brake. Para to sa mga mag-i-scooter pa lang, yung mga hindi marunong mag-scooter, nasanay sa declutch. Kung bibili ka ng Rusi scooter, pihitin nyo yung brake, front brake, then you start it up. Anyway, under na siya kaagad. Anyway, subukan natin sa pababa at saka patangas yung lakas nito. Tignan natin kung may engine brake siya. Tignan na rin natin kung ano, kung maganda siya sa pangtaas. So it's not bad mga kapipip. Okay siya na motorsiklo.
And the lights, ganda ba yung lights niya? Ganda bro. Ito, may ilaw ba? Wala. Ito meron. Kapag sa gitna meron. So parang kita-kita ka rin. Tapos hazard, may hazard ba? Wala eh. Left signal lang at saka right signal. Wala talaga siyang hazard. Anyway, it's good. It's good enough for me. This is a small motorcycle. This is a small bike, so definitely it's going to be enjoyable. Madali siyang pero yun nga. Break-in period. Yun nga, ang break-in period ng Rusi hindi kagandahan pero reliable sila based on my Rusi Classic 250 na 1,200 kilometers na yung natatakbo. May isang problema, walang ibigay sa akin in regards of engine, walang kailangang palitan, walang kailangang ayusin. Just minor tweaks mga kapipi. Oppo Reno 5. Kasha. Huwag nga lang tatalon kasi malalaglag. Pero kasha. Mga kabibip, this is the Rusi Gala 125. As you see, maganda yung side mirror niya. Drum brake siya sa likod. So yung kagat niya sa likod hindi gano'ng malakas. And naka-disc brake siya with red calipers sa harapan. And yun nga, malakas yung kagat niya sa harapan. Gas tank niya is 3.5 liter. So hindi talaga siya pwede pang long drive. Although sabi naman nila it's 35 kilometers to 50 kilometers yung takbo niya, depende sa patakbo mo. One thing to understand, kapag i-cold start mo siya, press nyo lang tong dito, i-press mo to, ito yung choke lever niya, ayan, ba to, nakaano to kapag malamig, center stand kasi under talaga siya, pihitin mo tong brake, and then press power. Matagal talaga siya. Kapag Click mo to. Click mo. Hindi, ito yan bro, nasa choke. Kita mo, maandar. Maandar, di ba? Kailangan na kasi center stand ka kapag magko-cold start ka. Bro, kahit walang choke. Kahit walang choke siguro, under siya. Under yan. Pero kung sakasakali lang na hindi umandar, i-choke mo. So, kapag nakaganito, naka-choke na. Okay? So yun mga kapibib, that's it. If you like this kind of content, give it a thumbs up. If you don't still, give it a thumbs up para sa aking self-esteem. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, hit that subscribe button. It's for free. Wala pong maniningil sa inyo. Magte-text or tatawag na marami na kayong utang. So that's it. Hanggang sa muli, sa ulitin. See you in the next. Peace!